Tay, tumaas yung balay ko. Gagi, kinilabutan ako, solid. Seryoso? Baka nyo na Yung bato kong taas. Doon, maliit. Gagi doon. Sa Gagi, grabe kilabot ko par. What's good YouTube? It's your boy, ang Pinuno. Guys, ito na yung sinasabi kong Halloween special natin. Ngayon, nasa biyahe kami. Kasama ko ako, ang Ninuno, Johnny, ang Simula, tapos si Richard, aka Craven. Yan, best friend ko yan. Pupuntahan natin ngayon. Hindi siya totally 100% haunted. Pero marami na sa mga kamag-anak nito ni Richard ang nagkukwento tungkol dun sa condo na yun. So ngayon pupuntahan natin siya para imbestigahan. Kasi maraming activity nangyayari dun eh. Talagang legit na legit. Though hindi nakakaramdam to si Richard. Pero di ba kalimitan na pinaparamdaman dun, Chard, mga ano, Muslim? Oo, mga Muslim. Kasi yung katrabaho ng ate ko, Muslim yun eh. Ilang beses siyang nakakita doon. Saka yung pamangking ko, may kaklase siya na Bombay. Ayun din, nakakita rin siya doon. Oo, yun. Tapos iba-iba yung nakikita nila, may bata, matanda, di ba? May bata, may matanda. Tapos meron pa kayong, may kwento pa to si Richard, yung kay Andre, di ba? Yung... Oo. Panong isang beses natulog kami doon. Nag-stay kasi kami doon ng ECQ. May naririnig siya doon. Madalas. Pero ako hindi ko naririnig. Naka-headset kasi ako eh. Siya nakakarinig niya parang nagkakalastos yung ano. Kaluskos yung mga... Yung mga kutsara tinidor. Ah... Eh wala naman daga doon eh. Kaya Oh, malabo. tsaka nasa condo yun para magkakaroon ng daga doon, di ba? So, yun guys, marami pang ibang kwento kasi hindi ko pa nakakausap yung mami ni Richard eh. Pero marami pa talagang kwento ron. Yung tatay niya rin, di ba? Oo, yung tatay ko nang Kwento mo, Jer. nag-uhugas siya, nasa swimming pool kami nun eh. Eh, hindi rin yun naniniwala sa mga multo eh. Pero nang time na yun, medyo kinabahan siya. Kasi habang nag-uhugas siya, may naghihila ng pantalon niya. Nag-iisa siya doon. Yan sabi ng tatay mo rin. Huwag naman ako. Yun, kaya... Magkaibigan tayo, eh. Kaya talagang ang daming activity na nangyayari doon. Nakakatuwa siyang imbestigahan. Kasama natin si Johnny. Mamaya pagdating doon, ipapaliwanag ko kung ano yung mga gagawin namin. Sasabihin ko lang, hindi kami mga professional ghost hunters. Wala kaming kahit na anong gamit. Ang tanging dala lang namin, betlog. Tapos, yun lang, betlog, mga orasyon ni Johnny, tas kandila. Tas magtatawag kami ron kasi marami kaming pantawag na orasyon eh, kung di nyo na itatanong. Kasi background story namin, yun yan, mga antingero, mga healer, manggagamot, yan. Yan yung background ng pamilya namin para sa inyo mga bago pa lang na nanonood sa channel ko. So, madali na namin matatawag yung mga spirito na yun. Titingnan natin kung magpaparamdam sila. Wala kami yung mga gadget na mga professional na ghost hunter. Wala kaming ganun. Ang gagamitin lang namin, kandila, plastic. Yun lang. So, tingnan natin kung ano mangyayari. Pagdating sa condo, ipapakita ko yung mga gagamitin namin. So, ngayon, abang-abang na lang kayo guys. At least, narinig nyo na yung background story ng condo nila Richard. So, may idea na kayo kung ano yung makakaharap namin doon. So, kita-kits. Okay guys, andito na tayo ngayon sa condo nila Richard Craven nga. Pakita ko lang sa inyo yung mga gagamitin namin. Kagaya nga na sinabi ko kanina dun sa simula ng video, hindi kami mga professional ghost hunter. At wala kaming gamit ng mga pampro. So ang gamit lang namin, ito pakita ko. Ito, panghawak sa camera, napaka-basic. Kandila, kasi magpapatay kami ng ilaw mamaya. Tapos kailangan ni Johnny yan. Flashlight ko na malakas. Ayan nyo Ayan o. Diba malakas. Kailangan kasi patay ilaw mamaya para mag-imbestiga kami. Tapos power bank kung sakaling malubat tayo. Tapos tubig. Hindi ko alam ano gagamitin ni Johnny dyan. Tapos itong plastic yung panguhuli niya. Johnny nga pala, bakit tayo may tubig tsaka bakit tayo may plastic? Ito yung paraan ni Tito Jerry. Lumang paraan to. Tito Jerry. Okay. Paraan ni Tito Jerry. Para sa panghuli. Panghuli. Huhulihin natin kung sino man yung mga nakatira dito, spirito man yan o Patay. Ayan. Okay. Titignan natin kung mahuli natin ha. Okay. Kasi medyo talagang meron talaga ritong naramdaman din ako kanina. Pagpasok pa lang. Oo. Okay. So, titignan natin kung mahuli natin siya. Kasi ano naman yan eh. Andito lang yan. Pakalat-kalat Oh, lang dito dito. lang siya. Andito lang siya sa loob ng bahay na to. Okay. So, Kaya, tignan natin mamaya. okay. So yun na, nakita niyo yung mga gamit namin, yan lang. Ganyan lang kasimple. Diba? Di tulad ng ibang pinapanood natin ng mga professional ghost hunter. So mamaya balikan ko kayo. Gagawa lang kami ng konting preparation. Tapos game na agad tayo. Ano yung charge yung sinabi mo? Yun. Tsaka yung isa pa pala, yung kaibigan ng tatay ko, yung kasamahan niya sa church, yung asawa niya, may nararamdaman din dito. Yung paglabas pa lang dun sa 7th floor, parang may nababibes na siya eh. Tapos pagpasok dito. Ayun, pagpasok pa lalong
para may naramdaman din siya. Yun nga yung sinabi ni Johnny, di ba? Oo. Oo. Tapos yung sinasabi kanina ni Richard na may nagparamdam sa tatay niya. Yan. Yan yung part yun. Diyan siya. Nag-uugas siya ng pinggan. Naghugas siya ng pinggan dyan. Mamaya, iikutin namin to na nakapatay lahat ilaw. May ginagawa lang preparasyon si Johnny para talagang may makita o mayroong maramdaman. Kasi kailangan niya pang tawagin muna yun eh. Ito nga pala yung kabuuan ng kondo. Yan. Okay. Pero pwede kayo rumenta rito. Paano nga pala ako kontakin para makarena rito? Sa ano lang, PM niya na lang ako sa ano ko, sa Facebook. Yan. Facebook mo, ano Facebook mo? Richard Ryan De Leon Apolinario. Yan, kung gusto niyo rumenta dito, Pwede naman par. pwede kayo rumenta rito mga par. Walang multa dito par. Walang multo rito, tatawagin lang namin. Paalisin din naman ni Johnny yun. Kaya alam niyo yun. Pwede kayo rumenta rito kung gusto niyo lang. So mamaya balik tayo ha. Yan. Uy, sorry. Tamo, may nagwawala na par. Par, may nagwawala. Gusto na magsaing tayo par. Nagwawalang bigas par. Ayun na, sinisimula na ni Johnny magtawag kahit meron pang liwanag para mamaya pag pinatay namin yung ilaw, madali na namin sila makakausap o madaling makukulong ni Johnny. Pinabasbasan niya lang yung tubig. So, good luck mamaya. Natin yung ilaw pala. Ngayon na natin patayin yung ilaw. Oo. Sige nga, subukan nga natin siya, patayin natin lahat ng ilaw. Sa loob na si Johnny, tinatawag niya na yung mga nakatira dito. Pero huwag kayong mag-alala, after tawagin ni Johnny yan, mag-aalay ng dasal yan para pakawalan na niya. Gusto lang namin makita o maramdaman na meron talaga yung mga kwento-kwento dito sa kondo na to. Si Johnny, iikot. Pinapapasok niya sa loob. Hanggang sa loob ng CR, kailangan talaga bawat sulok. Na-check natin. Yan, mamaya balikan namin kayo. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Ay hindi, mapapasokan niya na yata sa tubig. Huli. Init para. Meron. Ang puro ka buka yan para. Butas yung plastic. Walang yan naman par. Ba't butas yung plastic? Halloween special to par. Halloween special to par. Hindi butas yan. Bago yung ano eh. Oh guys, kasi butas yung kaninang plastic. Sayang yung mga orasyon na nilagay ni Johnny dun. Take two guys. Take two tayo. So gagawa ulit si Johnny ng panibagong plastic. Kakargahan niya ulit ng orasyon. Ayan ha. Walang butas yan ha. Kanina kasi alam ko na naman butas yun. Tinalobo ni Johnny. Tapos biglang nabutas eh. Hindi lulubo yun na may butas, Lods. Hindi, yung kay Johnny oh. Baka nadalong sa apoy. Hindi. Hindi. Pinangsasalok niya lang sa ibabaw ng tubig. Paano mapupunta sa apoy yun? Yan, edi mag-orasyon ulit si Johnny. So pupondohan muna ni Johnny yung plastic. Tapos balikan namin kayo ulit para pakita namin yung proseso sa inyo. Ayan na ulit guys, nagkakarga na ulit si Johnny ng panibagong orasyon sa papel tsaka sa plastic tsaka sa tubig. Kailangan niya kasing ponduhan yun para merong papasukin yung makakapasok yung espiritu sa loob ng plastic. So yan na. Sumulit na ulit. Yan sa paligid natin. Dito. Yan, iba. Yan. Ito yung sa tatay ni Richard, yung kinakwento niya. Tapos yung CR. Pero pinaka nagpapakilabot sa akin dito sa buong bahay na to or condo. Itong kwarto na to eh. Ewan ko kung ano meron na, pero iba yung vibes ko rito eh. Oo, kasi ate, pinangungan din niya din. Ate mo, dito rin. Tsaka yung ano, Muslim na babae, dyan siya yung papis. Yung kaibigan ng ate mo na Muslim, dito rin din na. Sinasakal ng bata. Sinasakal na bata? Sa panaginip niya. Ayun, yun. Dito talaga ako pinaka may naba-vibes. Ewan ko lang kung meron kayong makikita rito o mararamdaman habang pinapanood nyo itong video na to. Ay, salamin ko nga nag-ano. Ay, yung ilaw ko ano to.
Bagong charge to ah. Ano dito? Oh well, anyway guys, kung meron kayo nakita o naramdaman, comment nyo sa baba. Balikan natin si Johnny. Johnny, ang ninuno. Maghahanda pa rin para sa gagawin niyang ritual. Sana may mahuli. Balikan ko kayo mamaya. Yan. Ano mangyayari dyan, Johnny? Tanungan to kung may espiritong nandirito, gagalaw siya. Okay. Kumbaga, Wala namang hangin eh. walang hangin naman na pumapasok, di ba? Wala. Yung sa aircon lang, parang nakaangat yun. So wala namang gumagalaw sa kanya, di ba? Wala. Tutupan natin yung bunga. Bibig natin baka. Bibig lang. Sarang may pinto dyan. Yan, parang hindi umano yung aircon. Kung meron bang espiritong nasa loob ng plastic, gumalaw ka kung meron man. Meron bang nakatira sa bahay na to, gumalaw ka kung meron man. Meron bang espiritu sa loob na to? Ngayon din? Wala bang mababasag dyan? Wala, ang gago. Marami bubasag dyan. Yung lamig, ito pa lang. Oh. Hmm? Ito pa lang. Hindi, tanong natin kung pwede siyang magparamdam. Mababasag yung mga gamit nila, Craven. Kasi pag, yan natin, pinahintulutan natin silang magbigay ng ano, ng paramdam. Kapag nag-alok ka ng paramdam. Ano lang, tama magbasag. Oh. Hindi Pero natin marami wala mga ano to eh. Kasi talagang meron kanina, kaso nga lang yung plastic natin kanina nabutas. So, sumingaw. So, ito bago na to, hindi natin alam kung nag-stay sila dyan or lumabas. Kasi nahuli na kanina eh. No, meron na sana kanina, kaso hindi ko alam paano nabutas yung natin, panghuli. Sayang. Ano mo na lang, baka sakali meron. Di ba bata yung nandito? Oo, bata. Tuli ka na ba? Pagalawin mo yung plastic. Bata nga. Tuli na par. No? Yan natin eh. Dito sa loob ng kwarto. Diyan nga raw eh, yung kwarto na to, sabi ni Craven. Saan? Bukas? O yung... Hindi, ito. Yung sinabi mo kung saan binabangungot yung ate mo, tsaka yung ano niya, kaibigan niya. O iba ano rito, iba aura dito Kasi par. ang galaw niya paangat, hindi pa ganun, hindi siya kasayot. Lamig oh. Ito kasing aircon eh. Lamig ng pakiramdam ko dito, may nararamdaman talaga ako. Doon sa kaliwa para sa banda taas. Saan? Taas yung green. Ayun, kaya malamig. Kaya pala malamig eh. Pero sayang, mahuli na ni Johnny kanina eh, siguro. Yan, silipin nyo. Ayoko na yung mga ganitong klase ng kama. Kayo rin ba? May mga bata kayo, para may manghihila dyan pag nakalayla yung paa nyo rito. Diba? Creepy. So ano, tapusin na natin itong investigasyon natin. Hindi ba tapos si Johnny? Natin doon. Teka lang, di pa tapos si Johnny. Hindi ginagawa ko si Johnny. Sira kaya doon.
Anong tawag sa kwarto yan? Dito? Hmm. Room? Single bedroom. Ito yung master Ano, bedroom. diba? Single bedroom daw. Kasi to- Yan, gumalaw siya eh. Alin? Yan. Yan. Gumalaw? Gumalaw yung plastic. Tinuro ko yan. Ah, dito? Oo. Kanina? Yan. Ano ka ba? Sara natin to. Sabihin nila dahil lang sa aircon eh. Kaya di natin ito pwedeng gawin sa ano, open. Oo, mahangin eh. Tama. Tama yan sa close lang. Saka masyadong maliit yung space ng... Dapat talaga ito batsyang malaki. Batya. Hmm. Swimming pool, no? Meron doon ba? May swimming pool dun. Oo. So, maraming orasyon nyo dyan eh. Swimming pool yun eh. Ubusin pa. Pwede mo siyang pa-focus yung camera dito kung may nakikita sa loob. Yan. Sa mga may third eye, baka nakikita nyo. Yan, kung meron kayong third eye o medium kayo, pero baka nakikita nakakulong sa loob ng plastic. Sumari na. Yan. Sakaling meron kayo nakikita dyan, comment nyo lang sa baba. Nag-block na siya rito, di ba? Hmm. Ako magtatanong dito. Gusto mo ba ng spaghetti? Dito talaga siya, hindi. Yan sa... Dapat may nakatulog na lang dyan na ano eh. Na camera, no? Oo. Ako, tutukan ko na lang. Sige, kontakin mo dyan. Yung gagalaw. Hindi ko ka ba? Kung meron mong spirit na rin ito ngayon, parang gagawin mo yun. Magalaw ka. Dito ah, pakasang namin. Hangin ba? Hindi Meron naman. mong spirito ngayon. Nandito. Yung flashlight ko dyan. Ano yung flashlight ko? Para may ilawan ko si Johnny. Nasa dulo yung kanina. Magalaw? Nasa dulo yung kanina doon. Kung meron kayo nakikita yung may mga third eye o medium, ano meron sa loob ng plastic? Kakaibang galaw yun, pre. Para ka dito. At gumalaw to eh. Ay, siguro na. Gumalaw? Nasa kanina eh. Baka inangilan nung binuksan yung ano, electric fan. Ay, aircon. Buksan dito yung pan. Galaw na. Hindi kita bigyan spaghetti. Johnny kasi bulol eh yung pagsasalita mo. Baka di ka naiintindihan ng spirito. Parang may nakatingin dito sa kwarto. Ang putik kung nasan si Johnny. James, yan mo yung kamay mo. Makikita mo yan. Mararamdaman mo yan. Kung saan yung mabigat, mararamdaman mo yan. Ay, ikaw na lang, Chard. Ay, ganun mo yung kamay mo. Kung saan yung sa tingin mo mabigat, itutok mo lang dito. Paano ba yan? Kung may mabigat, basta mabigat siya, yung parang may nakahawakan na hangin. Doon sa banda, itutok mo dito, doon dito, sa lahat. Parang may nakakapit. Nakakapit. Parang may nakadampi sa'yo. Yun yung tinatawag mo mabigat. Yan, sige lang. Para ikaw na mismo yung makasaksi kung ano yung ginagawa natin. Nagawa ka lang ingot niya. Nagawa ka lang ingot ni Johnny. Sige. Sige, mali mo, Focus makaramdaman ka. dyan. Focus ka, tumatawa ka eh. Parang hindi. Parang dito eh. Sa kwarto nga? Parang may malamig dito.
Ano ka palipit sa ganito? Oh, yan. Dyan May aircon dyan pa. Sa loob. Hindi, Kasi nakasarado. sarado na yan. Ito yung nakasarado eh. Nakasarado yun. Ayaw. Ay, oo, silyado yan. Di lalabas yung aircon dyan. Uy! Ano yun? Tumulog mga par. Tangis dyan, Johnny, sa may gaming room. Single room, gaming room. Ay. Hello? Hello? Hindi na, di ba? Oo, may tumunog par. Wala na may aircon dyan eh. Basta. Ha? Basa? Tulo ng tubig. Narinig mo? Parang bagong Tuli. Ah, ano? bagong ligo. Ah, baka may CR dyan, Third. Wala pa. Saan? Nag-ano nga ilaw ko dyan, oh. Static. Anong oras na ba? 11 na para, buta na naka-curfew. Ano, Johnny? Eh, oh, tangay. Tinan mo yung ano ko, flashlight ko. Yung Oh, ano, lobat ba to? basa siya, batang babaeng basa. Basang-basa siya. Ganun. Batang babaeng Ay, basa. baka may pero hindi dito. May namatay dun eh. Na... Taktin naman yung balay Gagi, kinilabutan ako, solid. Seryoso? Bahay niyo na Yung bato kong taas. Doon, maliit. Oo. Gagi doon. Sa Gagi, grabe May kilabot ko, par. Oo, nandito ayos siya. Ayun. Nandito siya sa loob ng... Walang lupit ni Johnny. Ay, Seryoso? Oo, Ayun yung dito siya. tinatanong ko sa'yo. Kung Kaya nga sabi ko may basang tumutulo. Tama ka, Johnny. Mali ka yata nang natawag. Oo, pangkalahat. Hindi, pang lahat yun. Gaya nga tinatanong ko sa kanya kanina eh. Na? Kung kunyari, sa ibang building, sa ibang floor, kung matatawag niya. Batang basa. Paano mo nalaman, Johnny? Tumutulo pa siya eh. Nandito siya. May nalunod na bata dun eh. Ito lang? Bago lang? Hindi, last Bago year. magka-pandemic? 2018 yata. Nalunod na bata? Init par. Grabe, kinilabutan ako. May namatay dyan eh. Yung plastic na pag gumalagi, ibig sabihin malakas siya. Di, bata lang eh. Hindi. Maghahanap ng dama yan kapag ano yan. Pag gumalaw yan. Maghahanap ng damay pag gumalaw to? Oo. Huwag ka na gumalaw. Okay lang kami. Diyan ka lang. Ikaw ba yung batang basa sa swimming pool? Wala. Wala, wala. Ano yan? Okay lang yan. Gano'n maliit dyan mga ilang taon? Ano, ganyan siya eh. Ay, hindi ganyan wala. Parang mga ano Kasi na. nakapo siya eh. Hindi kasi siya masusuko. Ah, oo. Nakapo lang siya. Ano nangyari dito sa ilaw ko? Parang ingot. Sira talaga. Kanina pa. Kanina kasi nasa taas yan eh. Kung baka pag binubuksan nga yung kwarto nyo na may aircon, gumagalaw siya. Hindi niya pag binubukas kanina. Ito lang. Pumasok Dito siya lang, dun. dito. Papasok niya dyan. Papasok Ano na dito. pababa eh. May connectado kasi sila dito. Nakita ko eh. Andiyan ba yung swimming pool? Hindi, Wala, sa wala. Ah, sa kabila. Saan kaya natin yung swimming Pero pool? yung ginawa natin kasi panawag yun sa lahat. Sino Ah, man yung spiritong narinig dito ngayon, magsipasok kayo, parang ganun. oo nga. So Kanina. ngayon, kung sino yung pinakamalapit, siya yung madadagit. Or siya yung may higop. Kaya siya yung napunta Oo. rito. Kaya siya yung mas madali, mas mahina, kumbaga, siya yung mas madaling mahigop. Grabe kilabot ko na sinabi mo yun, Chad. May batang namatay dito. Solid yun. Wala. Wala naman. Okay, tapos na ang investigasyon namin. So, pakakawalan na muna natin. Oh, pakawalan mo na. Mamaya, sumama pa yan eh. Huwag mo na kayo pakawalan. Flash mo sa inidoro. Mamaya, sumunod sa atin yan eh. Bisda. Dep, dasalan na lang natin yan. Alain namin. Hindi, ang galaw niya kasi hindi ganun. Ang galaw niya patakas. Paangat. Paangat ang galaw niya, kaya hindi natin siya makikita ng ano. Ayun ang gumagalaw. Eh, ba may sasabihin pa to? Ano, wala tayong medium dito. Wala si Ele. Sana sinama natin, no? Oo, walang medium sa amin, pasensya na. So, kailangan lang namin tuklasin kung mayroong gumagambala sa bahay na to. Oo, tama. So, papakawalan namin ikaw kung sino ka man nasa loob. So, sa labas ba to? Sa labas natin. O, tara. Mamaya. Anong masasabi mo ni Nuno dun sa naging investigasyon natin sa condo nila Craven? Yung sa McDo. Hindi, bukod sa masarap yung McDo. Nung una, pagbukas pa lang ng pinto, may sasalubong na sa'yo na ano eh. Ibang na aura. hangin. O, ibang aura. Mhm. Tapos during dun na, yung napansin nyo, lagi ako nakaupo dun sa video. Oh, sulok. Kasi nung nag-orasyon na si Johnny, parang feeling ko may, dun sa kwarto, may nakayakap dun sa
kanang pa ako. Oh. Kaya iniiwasan ko magtayo-tayo kasi hindi maganda sa pakiramdam. As medyo nilalamig ako kahit sinasara yung pinto na may aircon. Oo nga, may Kaya kung pansin nyo, laging nakalagay yung kamay Kamay ko mo sa- dito sa bulsa. hoodie. Hmm. Overall, kung i-rate natin kung haunted ba yung lugar. condo, yung lugar. Yung condo mismo siguro, yung pinaka-quart, yung pinaka-condo nila, sabi kong out of 10, siguro 4. Di siya Pero ganun nung ka-solid. nasabi na yung, kung idadamay mo yung pool, na Ay, merong sinabi ni namatay, Johnny. Oh. tapos nabanggit lang ni Johnny, tapos kinonfirm bigla ni Craven na hindi naman napag-usapan, Oo. doon lang din napag-usapan na sumakto, yun din na dumagdag yung kilabot niya. Pwede siyang pumalo ng ng 8. 8 na, ganun kataas? Mm. So- Pero muntik ka na mag-orasyon, di ba? Yes, muntik na ako magkarga nung kung nararamdaman ko talaga sa paa ko, muntik na ako magsator. Pero hindi ko tinuloy kasi alam ko alis yun Oo, mabubugaw. pag nag-orasyon ako. Okay. Ikaw, Raven, ano masasabi mo sa naging investigasyon natin? Bukod sa pagkain mo ng chicken spicy. Wala Oh. yung sa akin lang. Dati kaya akong matulog mag-isa dun. Okay. Pero nang gumalaw yung plastic par. Sorry kuya, parang di mo na ako matutulog dun. Hindi ka matutulog sa condo? Hindi na muna par. Passion muna ako dun par. Oo. Kasi kung hindi nyo nakatatanong, pag nanggagaling ako minsan kala Pinuno, nagka-quarantine ako dun bago umuwi sa bahay. Doon muna siya nag-stay ng ilang araw. Linggo pa nga, di ba? araw. Ngayon, diretso na ako sa bahay. COVID, bahala ka sa buhay mo par. Basta walang paramdam. Basta walang paramdam. Oh, yun. So, hindi na siya doon matutulog. Ikaw, Johnny, ano masasabi mo doon sa naging investigasyon natin sa condo nila? Raven. Sabi ko lang doon kasi nagpapatawa kayo. Kaya hindi ako masyado nakapag-focus doon sa ginagawa ko eh. Para kayo mga kengko, hindi kayo mapakali. Lit-lit lang Natatakot kami. Kailangan mo na lang. Matawa. Oo nga, yun nga. Pero talaga yung nahila natin doon. Talaga yung babaeng... Yun nga yung sinabi ni Oo. Craven na Kasi gulat ako, nagpakamatay. bakit may ganun doon? Di ba parang may tumutulo. Oo. Wala mo ulan, di ba? Mm. Pagpasok ko, medyo madilim siya. Siyempre, hindi mo maaninag yung gilid. May, may babae nakaganon. Oo nga, sabi mo Tumutulog. kanina. Oo. Yun yung napansin ko. Pero hindi ko siya maaninag. Hindi naman kasi siya tumayo. Tapos lumipat lang siya ng pwesto na gumapang lang. Tapos nakaganon lang siya. Tumutulog siya. Yun yung cause ng na-alarma ako ron. Kasi bakit merong ganon? Di ba yung naitanong natin kay Richard, yung pala. Meron palang ganung doon. Meron talaga, no? Oo. Nung pagbanggit mo nga, biglang sagot si Craven. Oo, kasi ha? yung ginawa ko ron, tinawag ko talaga. Tinawag ko kung sino yung gumagambala, kung ano ba siya, di ba? So, ang natin, kung sino yung pinakamahina sa kanila at malapit, yun talaga yung mahihigop doon. Buti nga hindi natin ginamitan ng bote. Kasi kung Kulong yun. Oo, kulong na yun doon. Plastic kasi mapapakawalan pa yun eh. Oo. Kaya yun. Okay naman yung natin, ginawa natin. Buti hindi pa sa mga talagang Haunted na lugar, no? Haunted na lugar, yun, medyo delikado. Pero ikaw, sasang-ayon ko ba kung sa susunod gawin ko na lang live? Oo, mas Naka-live tayo, di ba? Oo, live na lang tayo susunod para mas maganda. Dire-diretso rin yung Oo, mapapanood niya. tapos talagang abandon pa, di ba? Sa abandon eh, no? Oo, yun ang maganda. Okay, so Abangan yun ang natin masasabi yun. mo. Ano na? Abangan natin yun kung Okay. talagang Yung isang puntahan nun, balik agad, no? Oo, mabilis lang naman, di ba? Oo. Okay. Siguro pag wala ng curfew. Okay, so yun ang sabi ni Johnny. Ako ba masasabi ko? Share lang tayo. Fine salamin, madumi. Nasa labas. Pagawin natin ang gulo ng camera. Okay, ang masasabi ko naman dun sa investigasyon na ginawa namin, di siya ganun kapulido. Well, si Johnny talagang desididong siya na kontakin yung mga nandoon. Hindi tawag yung kontakin na magparamdam sa amin. Kaya, di ba, ang dami niyang ginawang orasyon, nag-plastic siya, yung sa tubig. Alam niyo, ngayon ko lang nakita yun ang ginawa ni Johnny. First time ko lang nakita na ginawa niya yun. Pero talagang porsigido si Johnny na ipakita sa inyo, sa atin, na meron talaga nag-e-exist yung mga elemento na nandoon. Eh kaso, ang problema, natatakot kami. So, nagpatawa na lang kami. Kasi, para lang alam yung lahat, pumunta kami doon lahat ng wala kaming karga. Ultimo si Johnny, hindi siya nagpondo, as in zero. Hindi siya nagdasal ng halos 2 araw diretso. Tapos kami talaga wala talagang as in zero. Wala kaming kargang ginawa. Kaya, yung mga espiritu na nandoon, malayang nakakadikit sa amin. Magparamdam,
Kahit kay Johnny nga eh, parang nung pumasok siya sa kwarto, ang sabi niya, may sumusunod sa kanya. Nagtatawag siya, tapos parang yung espiritu na tinatawag niya, gustong pumasok sa kanya. Yun, kaya nagbinaling ni Johnny yung atensyon ng espiritu sa ibang bagay. Yun nga, sa paggamit niya ng plastic, ng tubig. So masasabi ko kung nakakatakot ba o hindi. Nakakatakot yun kung mag-isa ka. Pero since marami kami, hindi siya ganun nakakatakot. Creepy ba yung condo? Hindi, maganda. Kung ako, titira ako dun. Nung nabanggit ni Johnny yung tungkol dun sa babae, wala naman kaming idea na nangyari yun. Tapos kinonfirm ni Craven na may ganun palang insidente. Yun, nakadagdag ng takot yun, kagaya ng sinabi ni Ninuno. Pero hindi yung sobrang takot na naramdaman ko sa Diplomat tsaka sa Laperal. Kasi ibang level yung takot na naramdaman ko dun. Hindi pa namin kasama si Johnny nun. Pero yun nga, gaya ng narinig nyo sa sinabi ni Johnny, sa susunod na mag-ghost hunting kami, or yung gagawa kami ng ganitong klase ng content, ila-live na lang namin para live nyo rin makikita. So yun lang, maraming salamat sa lahat ng nanood ng Halloween special ko. Sana medyo natuwa kayo. Kung may nakita kayo nakakatakot, or kung may nakita kayong hindi kaaya-aya sa video, i-comment nyo sa baba. Kasi alam ko, marami sa inyo na naman ang maghahanap at marami sa inyo ang pakikinggan maigi yung audio ng video natin at meron kayong makikita, maririnig. Basta paki-comment na lang sa baba lahat. Yun lang, maraming salamat. Ako po ulit, ang inyong pinuno para sa mga bagong hindi pa ako kilala. Okay? Thank you ulit. Kita-kits tayo sa susunod natin na ghost hunting. Peace!